Yung lasa niya, hindi siya lasang binagoongan actually. Hello guys, again, welcome back to my vlog. And yes, you're still watching Sony TV on YouTube. And finally, after na medyo mahaba-haba nating hindi pag-vlog, eto na, meron tayong content. And for today's video, kasi off ko ngayon, tinamad ako magluto and mas pinili kong matulog ng mahaba-haba. Kaya naman, nung nagising ako, gutom na gutom na ako. Ganun yung gutom. So, naisipan kong mag-order sa Puyo application. At nagbabrowse-browse ako, nagkikrave ako sa mga pagkain Pinoy. Nagkikrave ako sa beef binagoongan. Ito ay mula sa Golden Asian Cuisine. At hindi ako familiar kung saan yung location nila. Basta nakita ko lang doon. At ayun na, so ito ay worth 46 reals and nag-avail ako ng kanilang discount promo sa delivery. So pag more than 35 reals yung iyong pinadeliver, so yung delivery mo ay 7 reals na lang. So ang total na binayaran ko ay 53 reals. Ito yung kanilang plastic. May nakalagay welcome. Welcome for your visit. Pero wala akong nakalagay na Golden Asian Cuisine. So ayan yan. Ito yung kanilang lalagyan. So, buksan na natin. So, ito yung kanilang binagoongan na beef. Meron silang, syempre, maliliit na cut ng talong. Ayan yung talong. Siguro ito yung bagoong, then may kamatis. Tapos, ito yung kanilang mga karne. Parang liliit na. Tapos meron din silang carrot. Teka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, napakaaga pa para mag-decide ko anong magiging verdict natin dito sa ating in-order na to. Dahil dyan, tikman na natin. Kuha tayo. Pero syempre, bago yan, amoy muna natin. Amoy na amoy yung bagoong. Nakuha niya naman yung amoy. Tikman muna natin ng konting-konti. Bagoong kaagad yung nakuha ko. So, kain na tayo. So, yung amoy is may amoy na binagoongan, syempre. Pero tikman na natin ang kanilang sama natin sa ating pagkain. Manamis-namis yung bagoong na ginamit nila dito. At tingnan natin yung baka ha, kung gaano siya kalambot o katigas. Wow! Ayan yung baka niya. Mukha namang malambot kasi nakikita nyo naman. More on tamis siya. Walang medyo alat kasi mas masarap yung medyo may konting alat, diba? So magsabaw tayo. Matamis yung ginamit nilang alamang. Pero good thing, malambot naman yung karne. Pero ang nakakalungkot doon, maliliit na yung karne, konti pa yung laman sa halagang 46 real. So nandun yung tamis pero wala yung alat na hinahanap ko sa isang pagkain. Kala mo talaga ano, food critic. Anyway, kumain na muna tayo. Marami pa akong gagawin ngayong araw since nga na ngayon ay day off ko. And actually, kahit day off ko, hindi ko naman maramdaman na day off ako. Kasi, nandiyan pa rin yung mga inquiries, mga call, mga amendments, which is normal na kapag day off namin dito sa Saudi Arabia. Especially para mabigyan kayo ng magandang serbisyo sa inyong mga padala, diba? Diba? Not? Kasi sabi ko medyo matamis siya at walang alat. Pero hindi ko alam kung ano ang ratings nyo ha. Basta sinasabi ko lang kung ano yung nalasahan ko. And
nasa sa inyo yon kung gusto nyo i-try o hindi. Kung tinatamad din kayo kagaya ko at wala na kayong time kasi gutom na kayo, eh try nyo. Pero masasabi ko, meron mga ibang Filipino restaurant dito, gaya nga ng wala naman na meron silang masasarap na sinigang. Ayan, sinigang, kare-kare. Gusto ko yun talaga sa kanila. Kaya pag nagkikrib ako sa mga pagkain Pinoy, yung pinapadeliver ko dito sa bahay. Nakalimutan ko yung talong. So kayo ba mga kabayan, ano ba yung mga pinapadeliver nyo dito sa Jeddah? Kung napapadeliver kayo ng pagkain. Kasi, wala lang. Ito nakakatamad talaga. Parang, ba't ganun? Yung iba malambot, ito matigas, tingnan mo. May part ng karne na matigas. Ito. Hindi naman to buto. Hindi siya lumambot. Bakit? Ang init. Bala sa mga kababayan natin nandito sa Jeddah at sa Saudi Arabia, lagi niyong ugaliin magdala ng tubig kung kayo ay nasa labas. Kasi talaga namang sobrang init. Dito nga lang sa bahay, tingnan mo. Ang init. And ingat-ingat sa mga aircon, baka mag-overheat, di ba? Sa mga kabayan, kwento ko lang din pala, sa mga kabayan natin dyan na sa nagpapadala lagi sa Pauri o hindi pa nagpapadala sa Pauri, meron kaming promotion ngayon. Ayun yung, sa bawat padala mo sa Pauri, gamit yung Bank of Commerce, may chance kang manalo ng 100,000 pesos in cash. Pero, ito ay i-deposit sa account mo. O kaya naman kung mabait ka at gusto mong i-share sa iyong beneficiary sa Pilipinas, why not? Bigay mo lang yung account number nila para kung ikaw nga yung nanalo, doon natin ipapadala sa beneficiary nyo. But don't worry kasi i-inform naman namin kayo. Syempre, ako rin tatawag sa inyo at sasabihin ko na isa po kayo sa maswerteng nanalo kasi bukod sa 100,000 pesos cash, 5,000 worth of snack bundle mula po sa San Migmart. So yung voucher na yon ay ipapadala po sa inyo o kaya naman po ipo-forward niyo po siya sa inyong beneficiary doon sa Pilipinas para po makapag-claim po sila ng snack bundles mula sa San Migmart application online. So automatic pag nagpadala po kayo gamit ang Bank of Commerce, kasali na po kayo sa raffle at the end of the month. At sa mga nagtatanong, wala po ba kayong online application po ng Pauri para hindi na po ako pupunta sa mga branches kasi mainit nga at the same time gagastos ka pa. Meron po. Punta lang po kayo sa Pauri. Mag-avail lang po kayo ng Pauri card. Yung Pauri card, usually po, nakukuha rin po siya within the day. At i-activate niyo po siya sa mga Al Jazeera ATM na nasa branches din para pagkatapos nun, ma-access niyo na po yung mga beneficiary nyo sa online through your mobile application na Pauri Smart. Yung mga old beneficiary nyo, nandun na rin po yun, automatic na rin, nandun na yung mga beneficiary nyo. O kung bago, add nyo na lang po. At syempre, ilagay nyo po sa Bank of Commerce Service, Direct Bank, Bank of Commerce, para kayo ay makasali sa ating parapol na back to school promo at manalo ng 100,000 pesos. So yun. Naalala ko, yung lasa niya, hindi siya lasang binagoongan actually. Lasa siyang asado. Alam mo yun? Asado. Yung manamis-namis. But anyway, next time, try ko naman yung iba nilang pagkain. Pag tinamad ulit akong magluto at naisipan ko magpa-deliver. So, try ko tong, meron sila ano yan? Sinigang. Ako pa naman, addict ako sa sinigang. Ubus na natin yung ating pagkain. Muna tayo ng tubig. At itong natitira nating ulam, kahit konti siya, since na hindi ko naman siya naubos ng isang kainan, ay magiging ulam natin siya mamayang gabi. So, ganoon naman tayo dito eh. Tayo mga RW, as much as possible na may mga natitirang pagkain, hindi naman natin siya tinatapon kasi nga, pwede pa natin kainin mamayang gabi. Tipid-tipid, pero umorder ako.
wala lang. Nag-crave lang ako sa pagkain Pinoy, which is ito, hindi ko naman ito magagawa. So, yun lang. And again, thank you for watching. Sana kung may natutunan kayo. May natutunan ba tayo? Wala. So, sinishare ko lang po sa inyo yung ating experience dito sa restaurant na to para kayo mismo, kung kayo yung naka-order, at least masabi niyo, ay oo nga, ganun nga, konti nga. Ay, ganun nga, matamis, pero masarap. At least meron tayong, sharing of ideas and at the same time, experience ba. So, ayun. Anyway, again, thank you for watching my vlog at sana patuloy niyo pa rin pong panoorin yung mga videos ko noon at yung mga susunod pa. And again, hanggang sa muli, don't forget to subscribe and click that notification bell para lagi ka nang updated sa ating mga susunod pang kwentuhan, kainan, kantahan, padalahan at kung ano-ano pa. Again, thank you for watching and God bless. Dahil dito sa Sony TV, laging kasama ka. Bye-bye!